siya sa akin kasi I am 36 years old, coming 37. But, see, I'm looking young. Yes. Hello! Welcome back to my channel. It's me again, Mariby Feda. Ayan, ngayon po is ibibigay kong tips kung paano po gawin ang homemade face mask sa mukha natin. Beauty tips, homemade face mask. Okay, so let's go. Umpisahan na natin. Meron po tayong isang itlog. Puti lang po yung kukunin natin dyan. Only white egg. And half teaspoon honey. And half lemon. Iyan po. So, only white egg. Ayan po. Kukunin lang po natin yung puti. Puti ng itlog. Yes. Ayan. Madali lang po siyang gawin. And this half honey and half lemon. Pipigain po natin siya, no? Ayan. At ihahalo natin yung honey. Ihalo po natin siya hanggang sa ma-blend. Ihalo po natin ng halo talaga para po siya ma-blend. Ayan. Masyadong mag-dry. Okay po. So, kailangan may honey. So, ayun po yung purpose kung bakit may honey yung mask egg ko. Ayan, kasi usually po, yung iba talaga is, ano lang siya, only white egg lang and lemon kasi para yung amoy. Diba? Sa akin, nilalagyan ko siya ng honey kasi after 5 minutes, pag puti lang po ng itlog, talagang masakit. Diba po? Kasi baba natin siya. Just, kailangan mo na siyang banlawan. So, pag may honey po, kahit one day mong ibababad sa face, wala po siyang wala po siyang problema. So, mas maganda ang kalalabasan. So, ayan na po, no? Halo na siya. Madali lang po. Hindi po kailangan ng malaking budget. Ayan. White egg ng itlog. Half teaspoon honey and lemon. Pero kung wala naman po talaga tayong honey sa bahay, lemon and 1 egg. White egg lang po. Mask na siya, talagang mapapanatiling makinis ang mukha. Yes. So, halo na po siya. Super halo na po siya talaga. Hindi natapon. So, ilalagay ko na siya sa face. Okay. So, kailangan ko ng tissue. I-scrub natin sa mukha natin. Ganun lang po yung gagawin. Maganda po yung kalalabasan. Hintayin nyo pong matuyo. Ayan po. So, ito po yung everyday na ginagamit ko kasi wala namang side effect ang natural remedies ng mask ko. So, pwede nyo siyang everyday gagawin. Maganda po talaga. So, makita ko po talagang effective siya sa akin kasi I am 36 years old, coming 37. But, see, I'm looking young.
Sa mga viewers ko po, ayan. Ang ganda po siya sa mukha. Talagang yung mga dark spot ng pimple nyo, puputi po yan. Pag nagkakaroon po kayo ng pimple, so finish na po, no? Hindi natin maiwasan, magkaka-pimple tayo, di ba po? Tapos, pagkatapos ng pimple, merong dark spot. Yung pag magaling na yung pimple natin, di ba? Nangingitim siya. So, pag ito po yung inalagay nyo, everyday, kahit po alternate or 2 times a week, halimbawa, ganun po, maganda po talaga kasi mawawala yung dark spot nung pimple natin. Ayan po. So, ayan lang po siya. Maganda po. Kahit one day po, nyong hahayaan sa mukha kasi hindi katulad nung puti lang ng itlog is kailangan nyo siyang banlawan pag natuyo na kasi baba natin, tapos parang makate. Pag may honey po, wala pong ganon. Talagang smooth lang siya. Opo, malambot lang siya. Hindi siya titigas ng sobrang tigas talaga. So, kahit one day mo siyang ibababan. Ako kasi, every morning, naglalagay ako. Tapos, before ako matulog or pag naligo ako, yun, saka ko pa siya nababanlawan. Tsaka pag yung may tira, ayan, hindi ko siya tinatapon. Parang after 15 minutes bago ako maligo, nilalagay ko siya. Diba kasi sayang, nilalagay ko siya. Ayan po, natural po talaga yung video ko. Walang edit. Ayan. Nilalagay ko siya. Kasi may kalamansi. Diba siya? Maganda. So, ang ganda po ng kalalabasan. Hindi na natin kailangan magpunta ng mercury. Nasa kitchen lang po, lemon, egg, and honey. Kung walang honey, lemon, and egg, pwede na po yun. Okay? Maganda na po siya. Hindi na natin kailangan mag-isip ng budget na kailangan natin maglaan ng budget para sa ating face mask. Ayan lang po. Nasa kusina lang, honey, lemon, and egg. Ayan po. Thank you for watching, and please, sa hindi pa po nakasubscribe, please don't forget to subscribe my channel Mariby Feda. Click the notification bell para po updated ka sa mga lahat ng video ko. Halo-halo po kung paano magsayaw at kung paano magiging mapapanatiling sexy ang body. Ayan po, nasa channel ko na po lahat ng kababalaghan. So, please watch, share, and like po. Ayan, thank you. Bye. See you on my next video.